Mapagpalang araw kalakbay. Ako po pala si Erica. Edad 29 at kasalukuyang naninirahan dito sa Cagayan de Oro. Bata pa lamang ako ay nahilig na ako sa pakikinig ng mga kwento tungkol sa iba't ibang klaseng katatakutan. Ang lolo ko po kasing si Lolo Dodoy Kalakbay ay mahilig itong magbahagi sa amin ng kwentong hango sa tunay niyang karanasan. At isa sa mga karanasan niya ang nais kong ibahagi sa inyo. Lubos ko pong ipagpapasalamat kung sakaling mapili niyo man at mabasa itong karanasan ng aking abuelo. Sa edad na 24, isa na sa mga napapabilang ng mga ngaso si Lolo Dodoy. Paano ba naman kasi kalakbay? Bata pa lang siya ay palagi na siyang sumasama sa grupo ng mga mangangasong naninirahan lamang sa kanilang baryo. Medyo liblib ang kanilang tirahan ng mga panahong iyon. Kaya naman tanging hanap buhay lang nila noon ay ang pangangaso. O kung hindi man sila nangangaso, ay ang paggagapas ng palay ang kanilang hanap buhay. At ibinebenta nila iyon sa karatig bayan. Isang beses noon, naging bali-balita sa kanilang baryo ang biglang pananalasa ng aswang. Ayon pa sa iilang kapitbahay, may nakakita umano sa aswang na nag-anyong kalabaw ito sa kalagitnaan ng gabi. Masasabi umano nitong aswang ang nakita niya at nagbabalat kayo lamang iyon. Dahil sa nagpalakad-lakad iyon sa tabi ng daanan habang may mga nginangatang patay na pusa. Pero tumanda na lamang ito sa mundo ay noon pa lang siya nakakita ng kalabaw na kumakain ng hayop. Ang kapitbahay nilang iyon ay kakagaling lang daw nito sa ilog dahil sa nanguha ito ng mauulam ng gabing iyon sapagkat maliwanag ang gabi ng mga panahong iyon dahil sa liwanag ng buwan. Habang naglalakad raw ito pauwi ng bahay, ay panakanakang may naririnig umano itong hayop na animoy nagsusuka dahil sa pagsinghap-singhap na ginagawa. Ngunit ang mas ipinagtataka raw ng lalaki kung bakit tila ba sa pandinig niya ay napakalapit lang iyon. Sa kadahilan ng pabulong lamang iyong naririnig niya, kaya naman ang ginawa niya, hinanap niya kung saan nanggagaling ang ingay. Ganoon na lamang ang kanyang gulat nung makita niya ang kalabaw na naglalakad sa gilid ng kalsada at may kagat-kagat itong pusa. Sa tingin niya ay patay na yung pusa. Nagbabaga rin ang mga mata ng kalabaw na iyon. Kung kaya napatakbo na siya pauwi ng kanilang bahay. Mabuti na lamang at hindi siya napansin ng nilalang. Kung hindi ay tiyak baka siya na ang naging hapunan ng nilalang na iyon. Simula noon ay naging alerto na ang lahat at hindi na nagpapakampante pa. Lalo na nung sunod-sunod nang may namamatay na hayop sa kanilang baryo. Nakiusap naman ang ibang tao sa ama ng aking abuelo na gumawa ng paraan at pangontra laban sa namiminsalang aswang. Kung hindi niyo po kasi na itatanong kalakbay, isang tanyag na albularyo ang ama ng aking abuelo noong mga kapanahunan nila. Kaya halos lahat ng karamihang kapitbahay ay sa kanila lumalapit at nakikiusap na magpagamot. Sige na paring Erning, sabihin niyo na po sa amin kung ano ang gagawin namin para kung sakali mang sa hindi inaasahan at makasalubong namin ng aswang ay may panlaban na kami. Wika ng matandang si Mang Karyo. Sa ngayon paring Karyo, wala pa akong naisip na paraan. Pero ang importanteng gawin na lang natin sa ngayon ay magmatsyag at mag-ingat na lang muna. Lalong-lalo na ang mga kabataan. Dapat ingatan nyo palagi at huwag hayaang maglalalabas pa ng bahay kapag gabi. Mahabang paliwanag ng ama ni abuelo. Kinabukasan nun kalakbay ay umakyat ng bundok sina lolo para mangaso. Kasama ang iba pa nilang mga kababaryo. Pero ang kanyang ama namang si Erning ay hindi na sumama sapagkat may gagawin pa umano itong mga pangontra laban sa aswang. Teka anak, huwag kang masyadong magpatagal sa pangangaso ha. Alam mo namang masyado ng delikado ang panahon ngayon. Kaya dapat makauwi na kayo bago pa magdilim. Bilin sa kanya ng kanyang ina noong kasalukuyan pa siya naghahanda ng sibat at babauning kanin. Opo inay, uuwi rin po kami kaagad.
Tugon niya at agaran ng isinukbit ang sibat sa likuran. Pagkatapos ay agad na nagpaalam siya. Habang naglalakad sila papasok sa kagubatan, ay hindi sinasadyang may nasipat siyang matandang lalaking may saklay. Hindi niya mawari kung saan ito tutungo. At dahil sa normal na sa probinsya kapag may nakita kang tao sa gubat, ay unahan mo na itong batiin. Kaya yun nga ang ginawa ni Lolo. Binati niya sa malakas na boses ang matanda. Nang sa ganon ay marinig siya nito. "Saan ho ang punta niyo, Tatang? Mukhang nag-iisa lang po kayo ah." Tanong niya sa matanda. Nilingon lang naman siya ng panandalian ng matanda at pagkatapos ay nagpatuloy na ito sa paglalakad. Grabe naman ang matandang yon. Hindi man lang sumagot o tumango man lang. Wika ni Lolo sa kanyang sarili. "Tara na, Dodoy, bilisan mo na maglakad dyan para makauwi na tayo agad mamayang hapon." Nakangiting sad sa kanya ni Mang Karyo. Kung kaya patakbo na siyang lumapit dito. At sa paglipas ng ilang oras ay magtatanghali na, ay wala pa silang nakuhang baboy ramo. Napapakamot na lang sa ulo ang matandang si Mang Karyo at napatanong kung bakit wala pa silang nahuling baboy ramo sa gubat na iyon. Gayong nung nakaraang linggo lang, ay may iilan silang nakuhang hayop roon. "Teka, Mang Karyo, may nakita akong matandang lalaki kanina. Baka nangangaso rin po iyon. Kaya siguro wala na tayong nahuhuling hayop dito." Wika ni Lolo Dodoy sa matandang mangangaso. "Baka may mga kasamaan pa ang matandang iyon. Naunahan na tayong mga sorito. Lumipat kaya tayo sa ibang parte ng bundok. Siguro doon sa bandang dulo, panigurado may mga hayop na roon." Segundang wika naman ni Mang Domeng. Agaran na nga silang nagtungo sa ibang gawin ng kagubatan. Nang makarating na sila sa patutunguhan, ay sandali siyang lumayo sa mga kasama niya at nagritwala. Ang ginawa ni Lolo Dodoy na pagre-ritwala ay ang pagdidiwata. Bilang respeto at pagpapaalam sa mga naninirahang diwata at iba pang nilalang na naninirahan sa kagubatang kanilang pagkukuhanan ng makakain. Nag-alay din si Lolo Dodoy ng matamis na candy at alak. Kapalit ang ibibigay ng mga itong hayop na kanilang maiuuwi. Noong matapos na siyang magritual at pag-aalay, ay agaran na silang naghanap ng hayop. Sa paglipas pa ng mga oras, ay hindi naman sila nabigo. Sapagkat may mga nahuli na silang hayop, kung kaya tuwang-tuwa sila at naaliw sa panghuhuli. "Ang galing mo talaga, bata. Manang-mana ka talaga sa ama mo. Tignan mo oh, ang dami nating nahuli. Tiyak pang 1 linggong ulaman na natin ito." Nakangising wika ni Mang Karyo. "Oo nga, kanino pa ba naman magmamana ang batang to, kundi sa ama lang naman niyang napakagaling mangaso. At bukod doon ay isa pang albularyo." Segundang wika ng matandang si Mang Kaloy. Napangiti na lamang si Lolo Dodoy sa mga sinabi ng mga kasama niya. Sabay aya niya sa mga ito na umuwi na. Hapon na kasi at kinakailangan nilang makauwi. Baka kasi mapaano pa sila sa daanan. Mahirap na at baka mamaya ay makasalubong pa nila ang aswang na sinasabi noong kapitbahay nila. Pasado 5:00 na ng hapong iyon. Kaya binilisan na nilang maglakad pababa at may kanya-kanyang pasangsakong may laman ng karne ng hayop. Habang naglalakad sila ay panay ang kwentuhan nila at kung minsay nagtatawanan pa. Paano ba naman kasi kalakbay? Nagbiro ba naman si Mang Karyo na kapag nakita o nakasalubong niya ang aswang pauwi, ay titiyakin niyang matatamaan ng sibat niya ang aswang sa bandang puwitan nito. Nang sa ganun ay hindi na raw ito makapagpalit ng anyo at magtatakbo na palayo. "Naku, Mang Karyo, mukhang malabo ho yung sinasabi niyo. Magaling kasing magmanipula ang aswang. Kayang-kaya nila magpalit agad ng anyo." Wika ni Lolo Dodoy sa kanila. "Anong ibig mong sabihin, bata? Alam mo naman kasing tumanda na ako sa mundo, pero hindi pa talaga ako nakakakita ng aswang. Sad nito. Ganito po kasi iyon. Tulad ng mga hayop, halimbawa ibon, aso, pusa o kaya namang kalabaw. Bago pa man lalapit ang aswang sa bibiktimahin nito, mag-oorasyon muna iyon ng sabulag.
nang sa ganon ay hindi mabisto kaagad ng bibiktimahin ito. Anya ni Lolo Dodoy. Basta, maging alerto na lang tayong lahat. Segundang wika ni Mang Domeng. Ayon kasi sa mga ito, noong nakakarinig na sila ng huni ng wakwak pero hindi nila iyon nakikita. Parang paramdam lang ng paramdam. Ganoon yung mga nararanasan nila noon. Di tulad ngayon na talagang nakita na ng kapitbahay nila. Sa tingin umano nila, ay baka naninirahan lang ang aswang na iyon sa malapit lang. Sa paglipas pa ng ilang sandali ay tuluyan ng nilamon ng dilim ang buong paligid. Kaya nagmadali na silang maglakad pababa ng bundok at halos patakbo na ang kanilang ginagawa marating lamang ang paanan. Pero maya-maya pa, habang nasa kalagitnaan na sila ng pagmamadali, bigla na lamang silang nakarinig ng malakas na huni ng wakwak. Iyan na nga ba ang sinasabi ko? Magmadali na kayong maglakad dyan. Sinusundan tayo ng aswang. Pasigaw na utos ni Mang Karyo sa kanila. Lakad takbo na ang kanilang ginawa magkakasama at nagsuhestyon si Mang Karyo na hanggat maaari ay huwag sila maghiwa-hiwalay. Dahil naghahanap lang ng tiyempo ang aswang at kung sino man sa kanila ang mawalay, tiyak iyon ang pupuntiryahin ng aswang. Hindi naman sila nahirapang baybayin ng daraanan. Maliwanag kasi ang buwan at nasisinagan ito ang kanilang nilalakaran. Habang patuloy pa rin sa paghuni ang wakwak, na para bang paikot-ikot lang ito sa kanilang kinaroroonan. Samantalang napapansin nila na tila ba pabalik-balik na lang sila sa nilalakaran. Hindi na sila lumalayo kahit anong bilis pa ang paglakad na kanilang gagawin. Lintik na yan, hindi ka talaga matigil kang aswang ka. Talagang ginamitan mo pa kami ng sabulag. Basta huwag lang kami makarating sa paanan ng bundok, kundi malilintikan ka talaga. Galit na sambit niya, naasar na kasi siya dahil sa ilang minuto na silang nagpapabalik-balik sa malaking puno ng kahoy ng duhat. Ano nang gagawin natin? Hintakotang tanong ni Mang Karyo. Huwag kayong mag-alala, Mang Karyo. Ako ang mauunang maglakad. Wika ni Lolo Dodoy sa matanda at sandaling inilapag ang karning bitbit. Kinuha niya sa bagang buntot ng paging nilagay ng kanyang ama at pagkatapos ay pinatras niya ang iba niyang mga kasamahan. Sabay iwinasiwas sa ere ang buntot ng pagi. Ilang sandali pa bigla na lamang silang nagulat lahat at talagang napadapa sa lupa ang mga kasama niya. Sa kadahilan ng dinig na dinig nila, ang napakalakas na pag-atungal ng napakalaking ibon na animoy boses ng kalabaw kapag ngumangawa. At dahil sa ginawang sabulag ng aswang, ay iwinasiwas na nga niya ang buntot ng pagi. Nang sa ganun ay mahagip ito ng buntot pagi at matamaan. Alam kasi ni Lolo Dodoy na nasa paligid lang ang aswang. Isang napakalaking ibon naman ang kanilang nakitang lumipad pa itaas habang umaatungal. Ano aswang? Duwag ka pala eh. Ang lakas ng loob mong hantingin kami. Galit na wika ni Lolo Dodoy. At bago pa man makalayo ang aswang ay hinataw niya iyon ng sibat. Hindi naman ito nabigo sa ginawang pagsibat sa aswang, sapagkat natamaan niya iyon at nagpagewang-gewang. Hahabulin niya pa sana ang aswang. Ngunit pinigilan siya ni Mang Karyo at sinabing umuwi na sila, habang hindi pa naghakot ng kakampi ang aswang. Batid raw kasi nitong magtatawag iyon ng kalahi dahil nasaktan niya. Kaagad na nga silang bumaba ng bundok at sa maniwala man kayo't sa hindi kalakbay, wala pang 10 minuto ay nasa paanan na sila ng bundok. Samantalang kanina ay halos kalahating oras na silang nagpapabalik-balik. Pagkarating nila sa baryo ay doon nga ipinamalita ni Mang Karyo ang naranasan nila sa aswang. Kinabukasan naman ay muling binilikan nila ang pinangyarihan at sinuyod ng kagubatan. Baka kasi naroroon lang ang aswang at nagtatago lang ito. Pero lumipas ang ilang sandali ay may natanaw na silang maliit na kubo sa liblib. Nahaharangan iyon ng nakatumbang malaking puno. Kung kaya hindi pansinin at kung hindi mo talaga sasadyain, ay aakalain mo lang itong talahiban. Nung nilapitan nila ang kubo ay may bahid pang dugo at nakita nila ang gamit-gamit niyang sibat. Pero noong halughugin nila ang paligid, ay wala silang nakitang tao doon. Marahil ay nakutuban sila ng aswang
at agarang tumakas na iyon. Winasak na lamang nila ang kubo ng aswang nang sa ganun ay hindi na iyon bumalik pa. Lumipas ang mga araw ay pinapakaramdaman nila ang paligid kung babalik pa ba ang aswang. Sa awa naman ng Panginoon Kalakbay ay hindi na raw muling bumalikan nila lang. At ayon pa kay Lolo Dodoy, marahil iyong matandang nakita noong umaga ay iyon din ang aswang na humarang sa kanila pauwi. Hanggang dito na lang po muna ang kwento ni Lolo Dodoy, mga kalakbay. Hayaan niyo po sa susunod ay sisikapin kong ibahagi sa inyo ang kanyang karanasan. Tungkol naman sa mambabarang na nakalaban ng kanyang ama pero hindi siya ang ginantihan. Hanggang dito na lang po muna, mga kalakbay. Maraming